Pa, game. Oo naman, without a doubt. Hello guys, so magmumukbang tayo. Spaghetti lang kasi hindi po kami masyadong Tama pa rin. wala po kami masyadong pagkain kaya Pagka kinokontrol na pero madami-dami to. Isang subo lang. papasin mo na hindi ka Busog ka na dito. Kaya hindi ito tama. Mm. Oh. Pamilya. Mm. Dalawa po yung pagkain. Yung isa ayaw ko. Natikman ko masyadong Ano ka ba? Sige ang asawa mo. Kaya dapat siyang one rate lang po. Tara na. Nahihirapan ka na ba? Alam ko nahihirapan ka na. Pasensya ka na kasi. All those years, Bess. All those years. All I wanted to do is to make you. Mm. Kahit ang wala sa ating space. Pero alam ko naman, kung ano magpapasaya sa'yo. Sino? Mukbang. God knows, I tried to win you over dahil gusto ko. Gusto ko sana mahalin mo rin ako. Mm. Kahit sinabi mo na siya pa rin yung mahal mo. Pinaniwala ko yung sarili ko na pwede mo rin ako mahalin. Tapos dumating naman si Liz. I know you tried. I know you tried. Kahit konti. Kahit sinipit. Tapos nawala Maubos yung na anak guys. mo. Kaya pa? Kaya pa. Bumalik naman si Kyle. Kaya ubusin? Apo. I got you. But who's got you? Bragi. Tubig daw. Uy, tubig daw. Na. Okay na. Sausaw yung daliri. Ano ba yun? Attorney Clara. Vera, So as your friend delicious. and as your lawyer, ngayon na yung decided na dito na lang sa bahay niyo gawin yung meeting para maging mas komportable kayong dalawa. This is about your annulment. Yan din. As per Article 45 of the Family Code, the following are the legal grounds for annulment. So one is lack of parental consent if either party is at least 18 or below 21 years old. The next is psychological incapacity. And then fraud. And then if the consent for marriage was with force or unjust